Magandang gabi kaibigan. Ito tayo ngayon, magpiprepare tayo ng lulutuin nating native na manok na may halo ng dahon ng malunggay. Ipapakita ko sa inyo kung paano ang proseso dito sa pagluluto natin. Ito, say hi, say hi. Saan galing yung Manok ng kapitbahay. Joke lang. What's up mga kaibigan? Ito, magluluto tayo ngayon ng native na manok na nilagyan ng dahon ng malunggay. Ito prepare muna natin yung manok. 1 hour later. Ayan, na-chop na natin yung manok. Then ito na rin yung luya at saka bawang. Ayan ang next. Handa na natin yung lutuan. Ayan. Ito na po yung yung lutuan natin. Nakapagpainit na tayo ng mantika. Ayan. Ang lalagay natin yung luya at saka bawang. Yun siya na medyo hindi yan, sabay na natin. Yun, pag medyo nagkulay brown na yung mga lagyan natin yung manok. Babalik tayo mamaya mga kaibigan. A few moments later. Ayan, medyo maglalagay tayo ng kunting mitsin. Ayan, tapos pag alam na natin na medyo bisado na siya, lagyan na natin ng konting patis. Konti lang. Ayan, okay na yan. Tapos tantayin natin na medyo pumula ng konti, saka tayo maglalagay ng sabaw. Tapos doon palalambutin na natin yung manok. Yan, babalik tayo mamaya mga kaibigan pag napalambot na natin. Mga 30 minutes siguro to kasi medyo tong manok natin may kaidaran na yata. Ayan, kuha na tayo ng tubig. Ayan, ito na po yung tubig natin. Sarap niyan. Pampalakas. Oh my God! Tapan muna natin habang hanggat lumambot. 1 hour later. Ayan, kumukulo na. Kumukulo na yung natin. Lambutin muna natin para masarap kumain. Tapan muna natin. Mamaya-maya pang unti. 1 hour later. Okay, so ito na yung malunggay natin. Lalagay na natin. Luto na siya. Malambot na yung yung manok. So, ayan, pag nalagay na natin, total mainit pa naman yung
sabaw niya, ano lang natin, dublog lang natin. Tapos, takpan natin ng takip niya. Takip na natin. Ayan. Then, pwede na nating patayin yung shelling. Tapos, antayin natin ng antayin lang natin ng mga 5 minutes siguro. A few moments later. Ayan na yung naluto natin na native na manok with malunggay, mga tropa. The vlogger. Kain na. So, that's it mga kaibigan. Natapos na po natin yung niluto natin. So, abangan nyo lang po yung mga susunod na lulutuin natin at may papakita ko ulit yung mga recipes dito sa Ilocos. So, support natin yung channel natin para updated din kayo sa mga gagawin nating iba pang pagluluto. Maraming salamat. Boss, bibili lang tayo ng ng lulutuin natin mamaya. Tingin tayo para sa i-vlog natin kung ano gusto bibili. So, ano kaya magandang lulutuin ngayon mga boss? Yellow pin. Magkano na po yung lulutuin natin boss? Yellow pin. Medyo lang pa. Yo, papasiman na lang. Dito na. Ay, tatakil ka na eh. Yellow pin. Yung silang. Medyo niya. Grapan na lang. Sige din. So, ayun mga boss, pauwi na tayo at nakabili tayo ng yellow pin. Gagawin natin yung baliktad na yellow pin ngayon. Yun yung mga ginagawa ko dati nung mahilig pa tayo mag-inom sa alat. Mahilig tayo mag-invento ng mga pulutan. So, try natin gawin ulit kung kaya pa natin gawin yung mga ginagawa natin dati. 1 hour later. Okay mga boss, nandito na tayo sa bahay. Lulutuin na natin yung yung yellow pin na nabili natin kanina. Kararating lang natin galing ng trabaho, so gagawin na natin yung imbaliktad na yellow pin. Dito kasi sa Ilocos may imbaliktad na karne ng baka, karne ng kalabaw. So ito, subukan din natin ngayon yung isda na yellow pin. Gawin natin imbaliktad. A few moments later. So ayan, ito na mga boss yung gagawin nating imbaliktad na yellow pin. So i-prepare muna natin yung mga luya at saka bawang, tapos hiwain natin yung isda. A few moments later. So ayan boss, na hiwa na natin yung mga rekado natin, yung isda na hiwa na, tapos yung sibuyas at saka luya na hiwa na rin. So prepare muna natin yung yung mahiwagang lutuan. So ayan mga boss, start na tayo. Lang natin yung sa medyo mahina yung apoy. Tapos painitan natin yung yung lutuan, tapos lagyan natin ng konting mantika. Yun, magulat pa ako dun What? Yun, painitin lang natin mga boss. Tapos pag medyo uminit na, talagay na natin yung luya, tsaka tsaka sibuyas. Ayan, lagay na natin. Ayan siya na.
Kinakamay na natin kasi wala tayong taga-video. Nag-isa lang tayo eh. Ayan. Tayo na rin natin yan. I-ano lang natin. Medyo palatain natin ng konti. Tapos, ano natin. Siya na, medyo magulo yung pagbibideo natin kasi wala tayong kasama. Medyo ano lang natin yung ano, para at least medyo ano lang ng konti. Naksan natin ng konti yung apoy. Igigisa din kasi natin yung ano, yung isda para mawala yung lansa. Subukan nga rin tong ano, Reno 5, yung dual video niya, yung sinasabi. So pag alam na natin na medyo nalata na konti yung ano, yung sibuyas at saka luya, lagyan na natin yung ano, yung isda para igisa natin ng konti. Igisa lang ng konti. Igisa lang. Then pag medyo ano na, medyo nagisa na ng konti, so bago tayo maglagay ng tubig, lagyan muna natin ng magic sarap pampalasa. Then kuha tayo ng konting asin, ilang para ano, pampalasa lang, ang ano lang natin. Tapos magtitimpla ulit tayo mamaya kung sakali. Yan, konti lang. Na mawawala na yung ano dyan, yung lansa. Tapos lagyan na natin ng tubig, kunti lang mga boss. Then kunting suka lang para ano, pampaano lang sa lasa niya. Sukang Ilocos po yung ginagamit natin mga boss, alam naman natin mga Ilocano. Tapos medyo lakasan na natin yung ano, yung apoy. Pag kumulo na, pwede na yan. Ganyan kadali yung pagluluto ng imbaliktad. Ganyan din kadali pagluto ng imbaliktad ng baka. Tsaka ano, para hindi kumunat. A few moments later. So ayan mga boss, kumukulo na. Pwede na nating ano, patayin yung chilin kasi pag masyadong matagal yung pagpakulo natin, maano yan, madudurog yung ano, yung isda, lalo na mapino yung hiwa natin, parang hiwa ng karne ng baka din yung hiwa, kaya okay na yan. Tikman na natin mamaya sa ano, ihahain natin sa ulam natin ngayong gabi. A few moments later. So ayan mga boss, ready to eat na tayo. Ito na yung niluto natin, yung baliktad na yellowfin, then may kasamang ano, hilagang baboy, tapos may tortang talong. So sige, fight na. Desha, say hi. 1 hour later. So ayun mga boss, tapos na po yung pagluluto natin na baliktad na inaulam na rin natin. So okay naman, masarap. Abang-abang lang kayo sa mga susunod na lulutuin natin. Then paki-share and like na rin tong ano, YouTube channel natin, paki-subscribe na rin po. Maraming salamat.
So, what's up mga kaibigan, mga boss? Magandang gabi. Boss Aidens TV nga pala. So, bukas, ang pipicture natin na lulutuin is lechon dito sa Ilocos. Yun po yung ano kasi natin, business natin. Halos every day or 3 times a week, 4 times a week, 5 times a week tayong nagle-lechon pag malakas. So, may pwesto tayo dyan sa gilid ng highway. So, ipapakita namin ngayon kung paano ang pagluluto ng lechon dito sa Ilocos. So, tara, ihanda natin yung yung mga rekado. A few moments later. Natin ngayon yung yung mga rekado natin sa paglelechon dito sa Ilocos. Ito yung pampabula natin. Ito yung nilalagay natin sa loob para pampalasa na rin at saka pampalambot sa mga laman. Lalo na yung mga nililechon namin laging malalaki. Nasa 40 to 50 pataas palagi. Ito yung nilalagay natin sa loob, yung dahon ng karimbuaya dito sa amin. Tapos ito na yung mga hinahanda ko na para pagdating ng mga lechonero natin mamaya, na lang sila, na timpla ko na. Lalagay na lang nila. Okay. So, abangan natin yung kung paano nila papalutuin, paano namin papalutuin yung lechon. Mamaya, babalik tayo pagdating nila. 1,000 years later. Morning mga kalechon, puntahan natin ngayon yung mga lechonero natin, dumating na sila. Tignan natin kung paano sila maglagay ng rekado at saka magtahi, paano proseso. Tara! Okay mga boss, nandiyan na, nilalagay na yung dahon ng karimbuaya. Tapos sunod na yung yung mga magic sarap, pork cubes, and betsin. Tapos mga dahon ng laurel, tsaka bawang. Yan. Ganito po kami maglechon dito sa sa Ilocos. Yan si Boss Hill, lechonero natin. Magaling maglechon yan kahit anong position. What? Huwag na dumaan ang pauti ko nito yun. Parang kamutin natin. Titignan din natin kung paano diskarte niya pagtatay. Dito sa amin, hindi na namin binibiyak yung baboy. Yung sa kasi iba binibiyak. Nilalagyan din to sa lalamunan. Leg. Dami. Kita mo putik. Tapos lalagay na rin yung 7-up. Sa loob, pampalambot ng laman, tsaka pampalasa na rin. Ay, hindi pala 7-up yung gamit ngayon, Sprite. Naubusan ng 7-up. O snack, tatahiin na. A few moments later. Ayan. Tingnan natin kung paano magtahi si boss. Ayan. Yung diskarte niya, sinisimulan niya sa taas, pababa. Nasa lang naman yan, pag tatahi mo na, diskarte mo na yan kung saan mo sisimulan. Sa baba, pwede rin. Pataas. Sabi nga ni Sid Marino sa Ilocos, sisimulan daw niya sa baba, pataas, sumisid.
Si Boss Hill, sinisimulan niya sa taas pababa. Magtahi. Bilis Sanay na sanay, boss. Pag ako niyan, ang dami pang higpit-higpit. Naka full speed. Bilis magtahi. I-display natin mamaya sa pwesto natin. Mga alas 8 nandun na tayo, naka-display na tayo. Nabitin yung nabitin yung pantay po, dudugtuan niya. Mabilis ang pagtahi kasi wala naman ng tagas yan, siguradong walang tagas yan kasi malalapit yung pagtahi. Tsaka pag maramihan, magandang pagtahi ng ganyan kasi mabilisan na. Pag marami kasing diretso hindi mo na maano yan. Yung dinodoble pa sa loob, mahirapan ka na. Yan. Nilak na niya. Lock ulit. Tapos hila, putol. Daon, ipat sa leeg. Tatahiin din sa leeg para hindi tumagas yung sabaw niya. Yan sa leeg. Akala mo malambot pero mas matigas pa dyan na balat. Mahirap yung karayom dyan sa leeg. Lalo na pag malalaki talaga yung lilitsunin mo. Kaya pang gumamit ng plies para itusok yung karayom. Yan ang gamit namin, tripod. Ganyan yung ginagamit namin dito. Tripod. So patapos na, punta naman tayo sa sa ginagamit natin kung uling ba o kahoy. Ito ang gamit namin, kahoy. May mga ilan pag dito sa Ilocos karamihan ginagamit kahoy. May mga ilan na rin na gumagamit ng uling, natuto na rin sa diskarte diyan sa ibang probinsya. Pero pag dito sa Ilocos talaga, ito yung old traditional na ginagamit, yung kahoy. So balik tayo mamaya pag mag-apply na si Boss Hill ng A few moments later. Okay, naglalagay na tayo ng ng coke, mga boss. Coke na rin yung gamit namin. Dati ginagamit namin yung yung gatas na Alaska, yung may picture na bata. Yun yung ginagamit namin dati, kaso mas mahal ngayon mas mura na tong coke. Tutunan din natin kay Kaparmer.
Ayun, kailangan malagyan lang lahat. Ayan. Napakaganda rin kasi itong cook pag pag kahoy yung gamit mo. Yung camel, yung di pa namin nasubukan kasi no-order pa eh. Wala dito. Camel soy. Ayan. Nihimas-himas na ni boss yung baboy para maging masarap daw. Ayan. Sana maaga tayong makabenta ngayon para makapag-relax din. Puro na tayo eh, puro hanap buhay na. Trabaho, letyunan. Sana maaga ngayon. Para makapaglasing din. Pero hindi na tayo umiinom eh. Pass na muna. Kapag inom na lang ng tubig. Dati nilalagyan namin ng tubig konti yung cook, pero ngayon hindi na kami naglalagay kasi mas gusto namin yung kulay ng walang tubig. Kaya habang nilalagyan ni Bosil yung baboy natin ng pampakulay, puntahan naman natin yung yung kahoy. Yan. Pinapadigas na para pagsalang mainit na, pantay-pantay na yung apoy niya, para at least mas maganda yung pag ng kulay ng baboy sabay ng kulay niya. Malalaking kahoy yung ginagamit namin para at least mas matagal malusaw yung niya, kahoy. A few moments Yun later. na yung natin, yung kahoy natin yan, salang na, mga boss. Ganyan dito sa amin. Paglilitsyon. Yung tripod na dalawa. Mahirap kasi dati sa sa gatas na ginagamit namin. Ganyan, mga nakasalang na ganyan, mga 15 minutes maglalagay ka ng gatas dyan ka, ang init. Buti ngayon yung yung cook, nilagay mo na bago ka magsalang. Dati salang mo muna bago mo lagyan ng gatas para mas maganda yung kulay. Init. Pantay-pantay na yung apoy. Mga pagluluto niya. Takas ng apoy. Pero gustong gusto ng gusto ng cook niyan. Lakas yung apoy mo. Hinahanda na rin ni boss yung yung pangtusok sa lubo, tapos yung pang-apply ng mantika, hinahanda na rin. Meron kaming ganun kalawit, pangayos ng apoy. Pag may natumbang kahoy, bababa yan, inaayos. Unti-unti mo na rin lalagyan ng nagbabagang doon sa ilalim ng ulo, pero wag itapat. Yan, ganyan muna yan. Tapos pag mapula na yan mamaya, hahatiin na yung apoy. Magpupukos na sila sa sa may pigi at saka doon sa may balikat, kasi doon yung mahirap maluto, makapal. Lalo na pag yung bibilhin mong baboy, yung hybrid, tapos malalaki pa.
Katulad nung nung Pasko at saka bagong taon, malalaki yung inano namin. Kulang pa kasi malakas pag ganong may okasyon na ganon. Pasko at saka bagong taon. Mga dalawang tig 70 kilos yung inano namin. Wala pang 4 na oras. Benta na lahat yung dalawang lechon na ganon. Kasi maraming bumibili ng per kilo pang handa nila. Tapos marami din nag-order ng buo-buo. Naglalagay na din ng yung pinagtanggalan ng mais si boss sa likod niya para umapoy din dun sa likod. Mamaya konti pag medyo medyo mga 15 minutes siguro pupunduhan na nila ng tusok dun sa mga balat para just in case na maglubo hindi hindi siya mapupunit. Yung Pasko halos everyday sila boss na naggaganyan, pero ngayon mga 3 times a week, 4 times a week. Yan, hanggang 5 times a week lang muna tayo kasi medyo mahirap mahirap magbenta ngayon. Paghirap yata. Pero sa ganitong buwan malakas pa rin sana kung hindi pandemic kasi graduation na naman sana, paparating na yung graduation kasi marami na sanang umorder ng buo-buo. So ngayon walang graduation Tapos sakto na paparating pa yung semana. Alam naman natin pag pagdating ng semana medyo nagda-diet yung iba Hindi kumakain ng karne, ng baboy. Kaya tiis-tiis muna. So ayan mga boss, magbabalik tayo mamaya pag pag pumula na at maglalagay na sila ng mantika. A few moments later. Ayan mga boss, magsisimula ng pumula, naglagay na rin sila ng mantika. Ayan. Tapos dapat nakahanda na yung pangtusok mo ng lubo para kasi diyan na maglalabasan na yung mga lubo diyan kasi nararamdaman na niya yung init sa loob. Tapos pag may mga natumbang kahoy papunta sa ilalim ng lechon, mo lang tanggalin mo lang. Tapos yung ginagawa ni boss na lalagay ng tubig doon kasi medyo umiinit masyado, so nilalagyan niya doon para hindi magchicharon. Pag masyado kasing mainit nagchicharon. Lalagay na siya ng mantika. Kung makikita natin nagsisimula na siyang pumula. Ganyan po ang pagluluto namin dito. Ewan ko lang dito sa Ilocos kung may iba pang pamamaraan. Marami din siguro. Kami dito sa Boss Sidens Lechon, ganito yung gamit namin. Old traditional pa rin dito sa Ilocos. So ganyan lang po. Dapat nakatutok na yung mata mo dyan sa sa lechon mo pag ganyang nagsisimula ng pumula kasi diyan na rin naglalabasan yung mga lobo, lalo na pag hindi ka nakapagpundo ng tusok niya. Sisimula na yan kasi mainit na siya. Ganyan po diskarte nilang pagpaikot para at least pantay-pantay yung yung pagpula niya, sabay-sabay. Kung may makikita kang nahuhuli na, medyo itutok mo ng konti pero wag lang itutok ng matagal para at least humabol. Ayan. Paikot-ikot, sabi na nila, pinaikot-ikot, sabi ni Mitoy
Yung kanta niya. Yan. Ano, paikot-ikot lang na ganyan. Ganyan po dito. So, babalik ulit tayo mamaya mga boss pag ano, mapula na lahat. Hour later. So, ayan mga boss. Matanggal po. Mapula na siya. So, ang next, mamaya-maya konti, hatiin na yan yung apoy niya, gagawing dalawa, ilalagay sa pigi yung isa, tapos yung isa sa may balikat para ano, maluto, mag-focus na sila doon kasi doon yung ano, makapal. Tapos medyo mataba din tong ano natin, baboy natin, native kasi, kaya ano, ganyan. Yan. Yan, pagka ganyan na, ano na lang siya. Ano ka na lang, alalay ka na lang sa apoy, tapos tingnan natin kung malutong na siya. Siguradong malutong to. Ito. Yan, ganyan kagaling si Boss Hill magpalutong, magpatigas ng balat. So, yan mga boss, babalik ulit tayo mamaya para hindi masyadong mahaba tong video natin. 1,000 years later. Ayan, mga boss, kung mapapansin nyo, kunti na lang yung ano, apoy, hindi na ganun kalakas kanina. Tapos nahati na rin. Nakatutok na lang sila sa ano, sa may balikat. Tapos sa may kwetan, hindi na masyado. Ano, malakas na rin yung ano, mainit na eh. Hintay na lang ng konti. Ano na yan. Iahon na. Tapos ihanda na yung ano. I-chachap na tapos dadalhin na sa ano, sa pwesto natin. A few moments later. Yan mga boss, na ano, na tanggalan natin dun sa apoy, hinauna natin. Chachap na lang. Yan, tinatanggal na yung mga ano, paa. Yan. Tapos dadalhin na sa ano, dadalhin na sa pwesto. Yan, doon na yung mga sabaw. Yan, pagka ganyan na maganda yung pagkatahi mo, hindi matatapon yung sabaw, saka na lang matatanggal yan pag ano na. Yan. Tapos linisan na lang. Linis konti, tapos chop, dadalhin na sa pwesto, display na natin. Dito na namin kinachap kasi pag doon pa kinachap, medyo matrabaho na doon. Dapat pag nandun na, pa-display na. Pag may bumili na, magbebenta ka na lang, hindi ka na mag-chachap ng ano. Pero ito, i-chachap lang. Gagawing 4 na piraso o 8. Tanggalin yung ulo. Gawing 3 yung katawan, ganun. Pero hindi yung i-chachap na maliliit. Saka na lang i-chap doon pag may ano, may bumili na maliliit. Ayan, antayin lang natin yung dahon ng saging tapos lalagay natin sa lamesa para chop na natin mga boss. Ayan, mga bossing kong minamahal, pinachop na. Ayan. Ayan, pinachop na siya. Para maganda. Wala namang dugo. Ilang kilo yan, boss? 2 3/4. Ulo, 2 3/4. Si Kokod, mesa. Kokod 1 kilo. Pag lumawat si Bantay, pag-guarantee ko sa rimbuayan tayo may nakalan. Ayan, doon na
Yan mga boss, hatiin lang yan tapos ano, lagay na sa ano. Usok. Natin. Yan. Oo. Kilo na namin para alam na namin yung kalalabasan. 5. Yan na yung ano, yung karimbuhan nilagay natin kanina, di ba? Masarap yan. 4. Four and 1/4. 4-4-1-4. So, tapos na mga boss. Dadalhin na lang mamaya sa pwesto yan. What's up mga boss? Tapos na po yung niluto nating lechon. Ang susunod na gagawin natin ngayon, magdi-display na tayo sa pwesto. Kaya paki-subscribe na rin po tong YouTube channel natin. Paki-like na rin at paki-share na rin yung mga videos natin, and then paki-pindot na rin yung notification bell para updated kayo lagi sa mga i-upload natin. Maraming salamat mga boss. Run. Game over.
Denied. Bruh. I believe I can fly.
Game over. Denied. Bruh. I believe I can fly.
Run. Game over. Denied. Bruh. I believe I can fly.
over. Denied.